Hello guys! Welcome to my YouTube channel. I'm Kim De Granso of Motor Registration Garage. Ay, pag-uusapan naman natin ay tungkol sa starter ng mga motor tsaka sa relay. Okay, nagtataka kayo bakit ba sa battery natin sa mga motor ay may dalawang terminal doon. Yung kulay green and kulay red. Yun ang common na nakikita natin sa mga motor. Tapos meron tayong nakikita doon sa kulay pula na nakakasabit na dalawang wire. Kung napapansin nyo, pero minsan kasi natatakpan siya, pero kapag tinanggal nyo yun, may dalawang wire doon na nakasabit na normal size lang. Siguro 16, 18 na mga size ng wire, depende na lang sa brand ng motor. Pero karamihan yan ang mga number 18 na wire. Kasi sa pagdating sa mga wire, pag pataas ng pataas yung number, panipis ng panipis yung mga strand ng mga wire. Okay? Sasabihin ko lang, itong video na to ay para sa mga beginners na gustong matuto sa mga wiring, tsaka maintindihan kung paano ba gumagana yung sa may sa starter natin ng mga motor. Okay? Yung isang wire doon na kulay pula is papunta sa switch. Para kapag switch on mo yung susian natin, mapupunta sa mga accessories. Siya yung magsusupply lahat ng 12 volts doon sa buong current ng motor. Ngayon, yung isang wire naman doon, sabi kong dalawa sila, yung isa naman doon ay galing sa regulator. Kasi minsan, yung mga motor natin is kumukuha ng kuryente doon sa stator natin na pag nag-produce ng magneto, nagkakaroon ng current ang kuryente, mas malakas mas malakas yung voltage niya, kailangan i-regulate ng regulator rectifier natin. Kaya tinawag naman siya rectifier. Pag binuksan mo yun, meron doon makikitang diode na apat na para ma-convert siya to from AC to DC. Kaya ang battery is direct current. Ang napoproduce kasi nung doon sa magneto is AC. Ibig sabihin, kapag tinignan mo yung current niya, taas baba, yung DC is one direction lang yun, paikot lang siya. Sa welder, ganun din, pinag-aralan din namin sa welding yan, sa TESDA. Iba't ibang mga inverter, ano bang pinagkaiba ng transformer type ng welding, tsaka sa rectifier, yung mga makabago na. Kaya malalaman nyo rin yun kapag nag-welding kayo. Siyempre, kailangan nyo matutunan yung kapag mga mekaniko kayo kung anong pinagkaiba ng AC sa DC na welding machine. Para mapapansin nyo yung kuryente ng AC is paiba-iba, kapalik-balik. Pero kapag gumamit ka ng DC na welding machine, smooth. Kasi yung kuryente niya is one direction lang. Isa lang yung Okay, balik tayo sa sa starter. Okay, napapansin natin sa mga battery, dalawang terminal malaki doon. Yung kulay green tsaka kulay pula. Usually ito yung ganito kataba, example ng wire yan. Yung sa mga terminal ito, positive. And sa mga normal natin sa yan ganito lang siya. Laki ng pinagkaiba. Siyempre, anong pinagkaiba nun? Bakit mas malaki yung sa starter? Okay, punta mo tayo sa starter. Kapag ang starter kasi, ito, yung starter motor. Ang starter kasi, ang purpose kasi ng starter, syempre, siya yung electric start. Kapag ganahin natin siya electric start, hindi tayo gumagamit ng paa o manual, kailangan niya ng current na mas malaki. Syempre, mabigat i-crank ang mga sasakyan o motor. Syempre, may compression. Papansin naman, kahit sipahin niya matigas, lalo na kapag papaikutin siya ng isang motor. Ngayon naman, yung isang starter motor, itong motor, pag pinaikot mo to, kailangan niya ng malaking current ng kuryente o load electron na galing doon sa battery. Ngayon naman dito pa pinapagana lang siya ng 12 volts, pero malaki ang amps na kinakailangan niya. Kaya gumagamit tayo ng malalaking wire kasi
malaking elektron ang kailangan dumaloy sa isang wire papunta doon sa starter motor para mapaikot yung crankshaft ng motor para mapa-start, magkaroon siya ng compression, magkaroon siya ng spark dun sa spark plug. Ayun naman, kapag ito ginamit mo, nagamit mo yung segundo lang, sunog to. Siguro mga 1 seconds lang. Kasi mababa ang amps nito, yung current dito. Kasi parang sample niyan, parang nangailangan ka ng tubo, nangailangan ka ng malaki yung kailangan mo na daloy ng tubig. Siyempre, malaking tubo gagamitin mo para malaki ang makadaloy na tubig. Okay? Kaya nga sa mga battery, mapapansin sa mga battery natin, meron tayong nakikita doon ng mga 7L, 4L, 5L. Kasi yun ang nag-i-indicate kung ilang amps yung kapasidad ng isang battery. Ito yung starter na to is pang GY6. Tapos yung itong isa is sa mga underbone na motor ng karaniwan. Yung mga XRM, ito sa mga scooter. Papansin yung laki ng may pinagkaiba sila. Ito paano. Kasi yung windings ng isa, nito is malalaki siya. Ayan. Itong armature niya. Papansin nyo, yan yung winding niya. Mas malaki siya. Ito, good pa to. Ayan. Dito nakalagay yung carbon brush niya. Kapag di gumana, yan, isa rin yan sa mga tip ko. Check nyo yung carbon brush. Kasi itong carbon brush nito, nare-repair, nabibili siya. Ito naman sa is konti naman diferensya. Pansin nyo sa mga motor ng mga XRM, yung battery niya is 4L. Ibig sabihin, 4 amps ang nun, kapasidad. Pero kapag mga GY6, mga scooters, o ang karamihan ng mga battery is 7L, yung malaki. Yung pag binili niyo sa 900 plus, pag binili niyo siya, kasi mas mabigat paikutin yung mga iba, kasi pansin niyo sa mga branded na motor, yung mga battery maliliit na lang, maliliit. Tsaka depende rin sa pagka manufacture ng motor. Kasi syempre, kung magaan siya paikutin, di ba't gagamit ka na mas maanong motor? Syempre, mas lang din, maliit lang din. Tsaka yung parang battery na ilalagay mo, maliit lang din. Pansin nyo rin sa mga makikita yung mga bagong sasakyan na nalabas, dating mga sasakyan, yung mga 2003 pababa, mga model. Pansin nyo, malalaki ang malalaki yung mga battery. Pero ngayon, pag yung mga modelo, magugulat ka na, ang payat, ba't ang payat? Kasi nga, yung ng sasakyan, na-remodel na, mas na lightweight, mas magaan siya, pero siguro sa mga engineering pagkagawa nilang mas magaan na lang siya paikutin. Okay? Punta tayo sa relays. Ba't kailangan pa ng relay yung mga yan, starter? Ba't kailangan pa natin mga ganun? Kasi pansin niyo naman yung current ng kuryente dun sa sa starter is malakas, malalaki. Imagine niyo kung dito kayo gagawa ng switch para para switch niyo sa motor, di ba? Kaya nga gagamit tayo ng switch through relay. Kasi ang relay kasi is switch, electric. Ngayon may dalawa akong dito ang klase ng relay. Yung common yung nakikita. Pero tataka kayo, anong pinagkaiba dito sa isa sa bilog? Ito common yung makikita sa mga scooters na mga GY6 o hindi masyadong branded mga motor. Ito, isa mapapansin nyo sa mga branded yan. Pero, actually wala pinagkaiba to eh. Para silang electric switch. Papakita ko sa inyo kung ano talaga ng Pansin nyo, dito muna tayo. Pansin nyo, yung dalawang terminal is yan, malalaki. Tapos mayroong dalawang wire na payat. Ito yung papunta sa switch natin doon sa panel natin sa electric start.
Dito, yung current dito is 12 volts lang, dumadaloy dito. 12 volts pero mababa yung amps na dumadaloy, is normal. Dito, ito direct to sa battery, ito yung nakakabit sa battery. Dito hindi na gumagamit ng, tandaan nyo, hindi gumagamit dito ng fuse kasi malaking current dito, hindi kakayanin ng fuse, puputok lang din. Ngayon naman, dahil sa tinawag siya na electric switch, siya yung magpapasa sa pamamagitan nito yung yung current dito sa kabila kasi ano pa yan, open yan open pa. Once mag-close yan na pumunta dito sa kabila, ipapasa yung malaking current dito para magkakonekta sa dalawa. Ito naman yung papunta sa starter motor natin. Yan. Dito naman siya pupunta para paikutin niya yung starter. Ngayon naman, ba't nagtataka tayo, ba't ang green, ba't kailangan din ng malaking wire? Actually, yung kabilang side ng battery, yung negative, malaki yung kulay green doon, is malaking wire. Yun ay direkta na nakakabit sa, minsan sa starter motor, tapos nakakabit sa body. Minsan nakakabit sa body ground, yung tinatawag na body ground. Kasi, pangkalahatan ng buong katawan ng motor na yan ay may nakakonekta na body ground. Yun ang kulay green. Minsan, naglalagay pa ng body ground sa engine kasi lalo na sa mga scooter. Ang scooter kasi, may mga bushing, tapos hindi nakakadaloy din ng masyadong ano kapag kumuha kayo ng ano doon ng ground, minsan wala. Kasi minsan hindi wala siya na ano, minsan ang iba naglalagay para yung makina mayroon din siyang body ground. Tapos yung ilalagay niyo rin na ano, yung size ng mga wire ganito. Ganun din kataba. Once na gagamit kayo ng malaking ano. Pero kapag sa mga accessories, minsan huwag tayong maging OA. Kasi minsan sa mga nagagawa kong motor, kapag mga niwa-wiring ko, syempre nakikita ko minsan spaghetti pag nagano. Tapos may nakita ko minsan ang gamit ganitong wire. Minsan doon malalaman na hindi pa alam ng isang ano. Dapat i-depende na lang sa ano natin, sa nilalagay natin accessories tsaka sa current. Kailangan alam din natin kung malakas ba ito kumain ng ano. Siyempre, kailangan mong tignan yung amps. Iba dyan, maliit na ng amps eh. Tapos, kaya nga sa ano natin yan, meron ako mga fuse. Yan, iba't ibang ano yan, code yan, yan. Ang iba naman dyan, kailangan, minsan, napansin ko rin, nilagyan ng 30 amps yung fuse dun sa may ano niya, pinaka main line ng ano sa battery, yung nagbibigay ng ano sa accessories sa susian. Kaya nung nagkaroon ng short doon sa ano, shortage yun na ground, may grounded, yun, nasunog yung mga iba niyang connection doon sa loob ng ano, sa loob ng motor niya kasi hindi nag-trip yung ano ng yung fuse. Kasi yung fuse natin yan. Kaya nga mayroon sa mga iba't ibang ano, mayroon siyang iba't ibang amps. Depende kasi sa paggagamitan natin. Yan, para once na magkaroon ng trouble dun sa ano, yan, kaya niya putulin yung nasa gitna na dinadalaw yan ng ano, ng current. Para kapag may naramdaman siya na parang mas mabigat yung current na dumaloy, puputulin niya kasi nga hindi normal yun sa current ng mga ano, current ng kuryente doon sa motor. Okay? Tapos, yun naman, ang ano ko lang, kahit paano, ayan, pag nag-i-start ka sa pag-aaral ng mga wiring sa motor, importante na gumamit tayo ng multimeter. Actually, yung multimeter ko tatlo. Ito yung isa. Ito. Kasi, meron kasing, ito, wala tong ano eh, wala to siyang current. Kapag, dito kasi, dito sa isa kong ano, makukuha mo dito yung, kung ilan bang kinakain niyang current ng, ilang amps yung dumadaloy sa isang ano, wire. Kasi ito, ililipat mo lang dito, sa unfuse, yan, dito. Yan, dito, to. Pwede mo sa padaluin dito, sa test probe natin. Yung dito naman kasi, wala. Ito naman, yung clamp meter naman to, nagagamit naman to sa pag, ano ng current ng AC, sa mga bahay, yung dito.
Pero mas kasi kumuha rin ako, ang gamit ko rin kasi dito para more accurate yung pagka ano niya. Saka may isa pa akong ano, siguro nasa grahe, nasa ano ko gawaan. Ayan, ang ini-encourage ko pag bili kayo nito kasi dito napaka-importante kapag nag-diagnose tayo para hindi tayo hula-hula. Minsan doon pala sa spark plug, alamin mo yun kung good pa bang spark plug to through resistance. Doon natin makukuha sa resistance niya, tapos yung sa ignition coil, kung hindi natin yung resistance noon, kung good pa ba o hindi. Doon pa lang malalaman natin. Hindi na natin kailangan testing para doon pa lang accurate. And pag-aralan maigi yung mga ano, tapos gawa kayo ng service manual nyo na sarili nyo. Yung sinasabi kong service manual, yung pinaka-note nyo, nandun lahat nakalista kung anong mga standard. Bagong motor, yung standard ng resistance ng isang ano niya, ng ignition coil, ganito. Sabi natin 100 ohms o ano, ganun. Para at least masusunod, maibabase natin. Tapos, ano na natin, may tolerance din kasi sa mga pagdating sa ohms. Merong minsan, minus negative percent o positive percent, yan tingnan. Kung doon na naglalaro, pero pag masyadong mababa, minsan, mahina kuryente o ano, wala na talaga bagsak. Okay? Yun lang, short video lang na ano, sana may matutunan kayo. Na ano ko, na i-share ko sa inyo. Actually, yung mga starter na pare-pare lang naman yun. At saka dito, madali matetest din natin to kung sunog hindi. Kasi minsan grounded dito. Tsaka minsan, kapag malalaman natin sa armature, kapag sira na, grounded, kasi yung carbon brush, madali siyang mapudpod, tsaka sinusunog niya to pag grounded na yung armature. Actually, sa mga ano, kung mag-i-start lang kayo ng ano, yan, sa ini-encourage ko mga gusto mag-mekaniko, yan, aral ng mabuti, tapos gamit tayo ng mga instrument na pwede natin itpang test, hindi lang yung tansya-tansyan, tsaka ano natin, yan, diba? Pahiram, pa-testing. At least, through ano dito, wala tayong masyadong masisira sa motor. Mas mabilis ang trabaho natin kasi mas mabilis tayong mag-diagnose. Okay, maraming salamat. Please support my YouTube channel. I'm Kim De Granzo. I'm a licensed mechanic.